Madi pa lang arot tapas pa lang road. Ata na yawi sa rawi tara ka ta. Madi kaya, baka no nabartok ko pagsamantalaan na. Alo, kinatinumi tata, ano makainom? Manimanok na kainuman atan. Kipa barangay mo, ano bastusin na ka? Ay, ang naman ta, pagtungtungan yung aduan niya. Sika. Hoy, kaya ating amin eh, gawawis uminom. Kasi katimbagak. Sa, sakit kayo naman ata. Nagdakkel tang iwa na. Baka malugat tininuman kanya na. Anawat dun, madi matagsar na nga ito yung natudon. Diyak tuloy makatrabaho ito na siyaat. Naaloy mo tilubong, ano kasi nagtugtudo. Awal na unit yung rubrum niya. Nay, ito ka mitray. Ne, dato'y ka mabaa. Agtudtudo lang arudon, pumanasyar ka pa lang. Kawan nga roti maubrak di balay, nagboring, ngaw makatungtong ko. Nakasao ka mate, apay si Karte kawar, apay ang trabaho. Awan, day off ko tata. Yan, kano ka pala ng rugay? Day off mo? Kumusta mo nga roti trabaho mo ay? Adi talaga trabaho ti kumusta madi na siya. Alam nga si Kati, kumusta ay, kay amok ti karakas mo. Adi bus mo baka na-stress ti kinatarabitab mo. Hay, madi kami nga rod agkalaan na di boss ko, natartarabitab mo't kinya. Nay, natartarabitab pa yung kanya mga di bus mo. Yung madamag ko man. Napindas mo ila di bus mo. Pasyarak to dyan. Hay, bakit adya yun? Baka madimot lang makusod na daan. Pasyar ka madi ata, magana mo't nagtrabaho. Ano ko matera may dikid jay? Erja lang nga paspasalay. Anang orti kayo mo, babantayan ka nga gububra jay. Igsurtikan nga eh. Kuray maminsan lang, tamakita man di pagugubra. Nice. Wintaw, no masangaw. Kapay ni Manong Mugayam. Hay, kamuman na pananadya na tao. Nakasapsapan, pumanawon. Madi siguro nagpakada jay. Ngaw-ngaw na ngaw-ngaw ni bakot na eh. Kasi ya. Kawing gayam. Sapsapulin na ka ni George, idi kalman. Hapay ka no. Kamukha niya na ang mga dinamag. Pakilam ko din nga tao. Baka mahilukan niya. Oo, hapay mo't na mailiw, kumadyak mat jowa. Kit napigsa tama na kanya mada, di ba? Hanggang agpilpilin. Jackpot ka dyayin. Tsura na dyan, nagagitmit eh. So kasi di tsura na siguro dyan ta nagagara ti trabaho. Adi tumot madig tututbrush ti bagbagam. Da ka lang arudin. Hindi tayo talo, girl. Kapag ngamin madim na tanga padasin. Malay mo, no, tinisting mo kaya balo ti biyag na dyan. Wa, nagpaisog, balo ay biyag na. Ngem shock. Baka maging miserable ay biyag ko dyan. Dimpay nga na testing. Anong orte kaya mo? Ay mamartay. Naka-insure ka nga orte dyan, no kas dyan. No si kaag, balen. Nung sa bale, kuray sa anon, pulos, dok. Agado nga, mom. Ngim pintas ka. Pudpo daw ka pa yun eh. Siguro dati papapintasam di pagbuburaam. Awan, natural atoy. Kapay, madami nga mapanpansin nato yung pintas ko. Nagado na make-up, kada lipstick kinagatang ko, madinaklat ta pansinan. Kaya sino nga min nagibaga nga gumatang ka lipstick kada makeup mo, di gastos ka lang. Kag pampapintasak nga rod kanyam. Wow! Andula amin. Gastos ka pa eh. Mom, tubay tula katapat na ata. Amin, no, medyo maul-ulaw aki, medyo napintas pinagkita kanya may. Ana nga rod, igatangan ka tito ba ito? Na namayat uminom na Agar-arbes. Diyak kayat, pag inanaik pala ito dalim ko. Ate mo, kada awisin uminom, madina kayat. Madina kayat kayo naman niya. Hindi pa lang arot tapas pa lang road. Ata na yawi sa rawi tara ka ta. Madi kaya, baka no nabartok ko pagsamantalaan na. Alo, kinatinumi tata, ano makainom? Manimanok na kainuman atan. Kipa barangay mo, anong bastusin na ka? Ay, ang naman ta, pagtungtungan yung aduan niya. Sika. Hoy, kaya ating amin eh, gawawis uminom. Kasi katimbagak. Sa, sakit kayo naman ata. Nagdakkel tang iwa na. Baka malugat tininuman kanya na. Makasao ka mo, kuray si kamot na yung nagdaktal da boksit mo.
Baka kuray duwan na to, bay titi, arog ubom ko, madi ka matamaan. Ay, rawat ka rin, sa kanyam. Slime buto, tangiwa mo. Tala ka man nga duwa. Paparesto mo lang manginom. Tatay ani, nagsasakit mo ti bagbaga na kanyakon. Uri si kamot nagsasakit di bagbagam kanyak. Di da pa nagtal na, gito nga duwa. Para arak lang, pagapaan nyo pa eh. Katoy mo gamin. Kung gayon bak, dagayin pa pananta. Panan nyo, baka sungsung mo man natatao na. Mangisungsung nga. Sunagurti, mangisungsung ti kalukwan dito eh. Nagsungkot nga tata, dinakpay pulos pinagbabainan. Posible ata mitreng. Nagpigsag bargit to yata nga tao. Nag-sweet nga rin suna no, barbaragan na. Baliktad mo lata panuno mo ya. No, di da ka barbaragan, di ka masisitan. When, apay, ada problema? Awan bibiyang nagyayin Nga lakid da gito nga duwan aya. Kaya nga man jaw, papanantay Antan, nagboring ito. Basta, sumurot ka kanyak. Nabigda ka sa pulo nang. Kasi sa bala na ba ako? Kaya kahit na ba'y sumurot ti lalaki, mabutong samot ti babae ti luko. Gawin na man latan, killjoy ka na talaga baak. Kaya papananta kami niya. Basta, tuta pa lang nay. Oh, ano natin urayan tatoy? Tugaw ka Isa ba, baka paglulok pa man taon Basta. Awan, pinalis ka lang dyan mabarbara ka di pagrupahan ni Mitreng. Kasang sangpot ko pa lang ko, binarana ko. Pisti sa banat to Mangitak-tak ka ti panagbiag. Si kamay, madim ka ti malukloko. No si ka ti lukon da, maasarot ka. Kung madigar tiriing ka, tapos kasi di pa ti pabungod na kanya, baka no mapagsasawak pa ti madiajay. Kit babae aday, normal lang tarabitab, patulang mic. Madigamin ti tabtabas tingiwa natin ka, sumubsobra no maminsan. Kit babae aday, pagpaspasin sa amno ka, na mga patpatulan. Kapag sa tarupam, nagkinis, nagamgamitim, mena. Madibaw lana lang ata natiptipeg. Punay ata nga trip mo nandiyaw, oily face. Among ba, ato iti usutatan. Oily face. Sabagay naggwapo ka. Nagwapo nga bikilit. Punay ka mo kanya ka. Kung kuna lang, anong ortera may din tatatangay. Talagsapal pangananan, barang may sagod ta. Sa kagayam ni Andres, may mating kadwak. Kamu man dyan, wala na pananadi nga tao. Nasapa ka nung mga rumar di balayda kung ni Mitreng. Baka pinasir na di taltalon na ajay. Panakinita di raup na no, baka nalmasahin. Nay, diri-diri tutututo na. Siguro. Yad adayo na kumamin na apo, takwa. Alangan madilap man na di taltalon na, nay. Tinutang na lang adi pinagpunan na jay. Kasano mo namon nga inutang na ladji po na pinagtalon na. Kinangibaga ti kwarta kanyak. Mangibagbagaman nga orte pang pa top dress nan. Kaso kasi may, madildilap may. Among bak, makawang ganas ti talon tatan. Nuhan maperde. No agapit ka mo, naglaka mo pinagalada. Madidala nga mapanunot ti regat tig taltalonan. Supay Ngim awam mo ti maramidan tayo. Maunat tayo ito nga greg-regatin na siguro. Bun, mas tukat ta baak. Bak, pabuludan na manggarod. Padasok mang magtalon, barbarong makalusot. Ay, maminsan kan tog talo na baka maperde lang. Tam na lublubungin na dito, do mga taltalon tan. Dim lang kahit ang pautangan na. Abay, ang tiwanam kanya. No, awan titiwala kanya mapay ko nam katungtungin kapay. Itamlatan nga may samog. Oh, adda mo lang gamit tiwalam kanya. No umutangak, ano mo ti kahit mong interes. Awan lang arot sa baling, interesang kapay. Awanin lalalo ka nga na ilubog, to utangay no kasdan. Taman, uri mo man tibak no kasta. Sige, nung makapitak, panuman kong kulangan ay. Oh, yung baga mata Ti problema, pangalak ti pautang ko kanyam. Aw mo ta nga kwartak.
Nyamot din, nakasirseryoso kag sasaw. O mga may putang mo. Taltag merindan. Libre ka. Adil ati kayak. Garag. Bisinak eh. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mong magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na.